guys. Shawarma. Tabi. Coleslaw. 감사합니다. 고민 많이 줘요. Ano? Kung may pata. Kanti baboy ka. Sarap to. Anong kinain mo? Ano yan? Finger. Chicken finger. Ito nga yun. Ano pa pa? Hindi rin tayo magkakain. Huwag mo pa ubus yan. Iba talaga lasa ng masarap dito. Sarap. Hindi. Lasa ng arabi. Nagpa-focus na. Yun na yun. Busog na. Huwag mo mukbang. Kasi konti pa lang makakain mo. Ito ay feel na.
One. Kaya na pag-girl. Sunok na ako ah. Lasing pa ng girl. Pag talagang ready yung chicken. Ang bata. Turong tayo siya. Excuse me. Ay, man. Cold slow pampatanggal pampatanggal toyo. Happy? Ikaw lang tanggal na ako. Happy? Nagmamay na ako sa loob. Char. Joke. Joke. Huwag na. Tapos na itong... Hindi ka makaka-uwi ng... Pinas. Ang grabe ka naman kumain ng chicken. Aba rin na. Ang nasab mo. Ba't na may wanag? May kaya pala sa akin. Tubig gusto ko eh. Tawa ko ma. Tawa mo. Alam mo kung masarap na pancake chicken. Ang masarap. Malaman. Masarap sa manok. Other chicken. Thai part. Tapo ka. Oh, sorry.
Happy New Year! Hmm? Tingnan natin. Oo yan. Oo. Hmm? Tikman lang naman. Para dessert. Actually. Lasang gubi na ube. Okay.